Guys, may nakita akong product sa Shopee. I-flex ko lang sa inyo ito. Cord. Nakita ko lang siya. Ganda siya. Sa mga gamer. Diba ang kadalasang cord natin yung patulis dito. Pero siya nakatabingi. O ngayon, kahit na isasalpak pag-charge mo pa ganyan, okay lang, hindi siya hassle. Pero kung gusto nyo i-try, tingin ko naman maganda naman siya, kaso nga lang siya, ship from China. Pero parang maganda naman, mabilis siya mag-charge. Kaka-charge ko lang kanina, sinubukan ko naman, mabilis naman siya mag-charge. Ayun lang. So kung gusto nyong subukan itong charger na to, charger cable, click nyo lang yung link sa baba, guys. Salamat, God bless. Paki-follow na rin ako sa YouTube at paki-click na rin yung notification bell. Salamat, God bless.